Um, with regard to the recommendation of the Co Office of the Court Administrator uh, asking for the approval from the Supreme Court uh, whether or not to approve the change of venue of the uh, Pastor Abolo case. Um, generally kasi, ang isang kaso ay file doon po sa lugar kung saan nangyari ang isang krimen. No? So these uh, human traffic violations, uh, uh took place in Davao City and of course ang mga biktima po dito ay hindi naman mga ordinaryong tao. So for us to expect justice in this case. So it is necessary for us to ask for a change venue. Ano? So yun po yung nakikita dito no as a legal uh, procedure no for us to expect neutrality in the environment for us to expect fair play and impartiality during the entire course of the legal proceedings, kailangan po mag-change venue. Can you imagine, ito yung pong mga biktima no, hmm. ng mga harassment, traffic, human, uh, human, trafficking, ipapapuntain mo pa doon sa Davao City, sa lugar kung saan nang nangyari. So how can we expect justice? Just imagine, sila po ay magte-testify sa korte. So out of fear, mamaya niyan, baka hindi na po makapag-testify yan. So it is uh, but proper to have a change of venue in the legal course of the proceeding, para po makapag-expect tayo ng neutrality in the environment. so this is a uh, part of the rules of procedure, no? in uh, the legal proceedings na magkakaroon po ng change of venue. that's why, so that we can expect neutrality, fair play, at uh, impartiality, no? in the entirety of the uh, uh, hearings. and of course, hindi po masakripisyo yung mga karapatan po ng mga partido, kasama po dyan yung nireklamo nire na si Pastor Kiboloy. In addition to that, uh, gusto ko lang pong idagdag na ito po ay hindi dito lamang po sa kaso nangyayari. Nangyayari po talaga yan sa proseso po ng Korte na pag sa tingin po ng uh, uh, batas, eh magkakaroon ng uh, white wash or may impluensya yung tao dun sa lugar inaalaw po yung mga ganitong proseso yung change of venue. Well, I just want oh, to No, Sir, oh, go ahead. I'll react uh, after you. Yeah, uh, well, lahat naman mo tayo nanonood ng mga games, 'di ba? Especially basketball basketball games. May kasabihan tayo na may ano Yeah, may may kasabihan tayo na yung um, advantage home, home court advantage. And I agree with the two uh, lawyers here, my colleagues, uh, na to to insulate the case from any undue interference. Kasi you also have to you also have to consider the environment, the place where the case is being heard. Now, a lot of us know how popular, how influential Uh, Pastor Kibuloy is in Davao. That's actually his main bailiwick. And for a court to really decide fairly, uh, without any intervention whatsoever from other sectors who are either supportive, hindi lang yung mga nagsusupport po kay Kibuloy. Even those who may have had opposition to the to Kibuloy. Pwede rin ho sila makaroon ng ganung klaseng interference no and i think uh, it's it's just proper kasi sabi nga po ni congressman Chua it is a regular occurrence happening in the courts di ba pwede naman so i think to maintain neutrality sabi nga ni kong uh, ano Jill and to insulate the case and probably for the judge hindi lang ho 'yung mga witnesses but even the judge alam mo natin how how crucial how dangerous how risky ang mga trabaho po ng ating wish pagdating sa kanilang mga na napupunta mga kaso na pupunta sa kanila kanilang sala and also for their own security i think it's better for for the case to be expeditiously decided on uh, free from intervention and due intervention interference and to insulate the case from further creating uh, atmosphere of uh, you know uncertainty within Davao City because dun po, dun po talaga yung heightened yung, intent, yung tension ng mga tao kasi dun po yung bailiwik talaga ni Pastor Kibuloy. Um, I ako, I fully respect the position of the Department of Justice in requesting for change of venue. I'm sure may basis naman po sila kung bakit nila ninanais na mailipat po ito from Davao City to um, Pasig. Um, but my bigger concern is Baket uh, Hindi We've been on a manhunt for uh, how many months already? I know the Senate has already issued their their warrant against him. Uh, the PNP has been looking for him, the NBI has been looking for him. So I think the bigger question is where is Pastor Apollo Kibuloy? I think that's the bigger question that we need to ask. Um, dahil Uh, isang pagpapakita po ito na unang-una uh, -una, hindi niya nire-respeto yung mga institusyon ng ating pamahalaan. Uh, pinakikita niya rin na he has no disregard whatsoever when it comes to the laws that govern um, the Philippines. So this is also a gentle call out to our law enforcement agencies to please implement, look for him, and put him in proper custody so that we can... Uh, fully progress into the legal proceedings when it comes to the cases that he is now facing. Um actually parehas kami ng statement ni ni Deputy Speaker JJ. Um ang i-add lang siguro kasi hindi siya, this is not longer this is no longer uh, a local issue, national and actually international issue na siya, kasi din pong um, outside of our borders, meron din pong mga nakahaain against uh the pastor. So magnified na po tong kaso na to siguro for sabi nga ni Kong Zia for the safety and interest of a uh, yung locals po natin dinala na po siya sa sa ibang court. Yun lang po. Thank you. Thank you.